Oy! Happy National, sige na. Happy National Children's Month. Kami laing kung anon. At taong Ang minute kapit. upo, bow. Ang upo, Bow. Magkalaki-laki sa upo, katulad ng ginawa niya. Happy Children's Month. Ito ay masustansya. Ito ay masarap, masustansya. Ayaw pinastos ka. I-vlog nila ako. Ang tigas-tigas ng malaking upo. Ang sarap-sarap. Lamoy-lamoyin. Don't forget subscribe my YouTube channel. Isayang Kulot. Kung kinsa gusto mga yuhanin nga si Melia, mag-subscribe sa akong channel. Isayang Kulot. Tarungan na din. Dako kayo guys. Talag sa una jud kayo ni. Ambot asa ni gikan. Lambos ko ni ron. Gamay ko ni.